Welcome sa Panlasang Pinoy! Summer na naman, ibig sabihin yan, masarap mag-ihaw. At ang i-feature nating dish ngayon ay syempre inihaw, isa sa mga paborito ko ito. At malamang, paborito rin ninyo. Ang tawag dito ay Filipino style, pork barbecue. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito sa ating recipe. Pork, hiniwa ko lang ito ng maninipis na peraso. Ito naman yung lime, pwede tayong gumamit ng kalamansi dito. Banana ketchup o banana sauce. Gagamit din tayo ng toyo, ng brown sugar o asukal na pula. Kailangan din natin ng garlic powder at ng Knorr liquid seasoning. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin! Ang una natin kailangan gawin ay pagsamasamahin lahat ng mga marinade ingredients dito sa pork. Kaya importante na malaking bowl ang gamit natin. Ilalagay natin yung pork na hiniwa natin ng maninipis sa isang malaking bowl. At pagkatapos, isa-isa na natin ilagay dito yung mga ingredients sa marinade. Yung una kong ilagay dito yung lime. Pipigaan lang natin lahat ng lime na nandito. Kung may kalamansi kayo, mas maganda. Ito naman yung toyo o yung soy sauce. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ito ng bahagya. Ito naman yung garlic powder. Pwedeng-pwede tayong gumamit ng sariwang bawang dito. Kung sariwang bawang, didikdikin lang natin bago natin ihalo. Ngayon naman ay ilalagay ko na dito yung banana ketchup. Alam nyo, kilala rin ito sa tawag na banana sauce. Ito naman yung asukal na pula o yung dark brown sugar. At para maging mas malasa itong ating Pinoy pork barbecue, naglalagay ako dito ng Knorr liquid seasoning. At mas maganda kung mas maging generous tayo sa amount na ilalagay natin dito. Pagkatapos nito ay hahaluin lang natin mabuti itong mixture na nandito sa bowl. Kailangan lang natin ng konting tiyaga dito sa paghalo. Importante kasi na ma-mix natin ito mabuti. Yung tipong talagang well-distributed na ang bawat ingredients. At may isa pa tayong ingredient na kailangan ilagay dito. At ito yung ground black pepper. Ihahabol lang natin. Ayan, at pagkatapos, ituloy lang natin ang paghalo uli hanggang sa maging well-blended na lahat ng ingredients dito. Ang masarap na pork barbecue ay yung malasa. Kaya importante dito na na-absorb na ng meat yung marinade. Kaya ang ginagawa ko dito ay tinatakpan ko muna ng cling wrap itong ating bowl. At pagkatapos ay minamarinate ko lang ito sa loob ng refrigerator ng overnight. Mas maganda yung mas matagal. Pero kung talagang nagmamadali kayo, mga 3 oras pwede na rin to. At makalipas nating ma-marinate ito, ready na to para ituhog. Gagamit lang tayo ng barbecue stick para dito. At kukuha din tayo ng isang malinis na plato. Ito yung paglalagyan natin ng mga natuhog na natin na barbecue. Maghanap lang ako ng taba. Di ba, pag kumakain tayo ng barbecue, yung taba yung nasa pinakailalim. Ibig sabihin yan yung unang tinutuhog. Kaya itong taba, yan yung una nating tutuhugin. Ayan. Para talagang maging authentic at traditional yung itsura nito. Pagkatapos nan, isusunod na natin yung karne. At kapag nagtutuhog kayo ng barbecue, huwag ninyong titipirin. Mas maganda yung talagang siksik yung laman. Lalo na pag pangkain to ng pamilya. Pero kung pangbenta, ibang usapan yan. Ayan, itutuloy lang natin yung paglagay ng mga sliced pork dito sa barbecue stick natin hanggang sa mapuno na natin ito. At pagkatapos ay ilagay lang natin ito sa isang malinis na plato.
Itutuloy lang natin yung steps na ginawa natin dito pa sa ibang mga meat na nandito sa bowl. Ang importante, maubos natin ito. At pagkatapos niyan, ready na tayo para ihawin itong ating pork barbecue. Pero bago tayo mag-ihaw, gumawa muna tayo ng basting sauce. Ito yung sauce na pinupunas natin o binabrush natin habang iniihaw yung barbecue. Naglagay lang ako ng soy sauce dito sa isang bowl. Pagkatapos ay ihalo na natin dito yung lime. Halos ito rin yung marinade ingredients natin. Pagkalagay ng lime dito, ilalagay ko na yung banana sauce o yung banana ketchup. Kung gusto ninyong medyo kulay-pula yung inyong barbecue, damihan niyo yung banana ketchup na ilalagay ninyo. At maglalagay din tayo dito ng Knorr liquid seasoning. Pagkatapos ay haluin lang nating mabuti itong mixture. Basta siguraduhin lang natin na talagang well blended lahat ng ingredients. At ready na tayo. Kukuha lang tayo ng isang brush. Ito yung brush na gagamitin natin para i-baste itong ating barbecue. Magpapainit lang tayo ng ihawan. Pwede kayong gumamit ng ihawan na uling, pwedeng gas grill o pwedeng indoor grill na katulad nito. Ito yung tinatawag na infrared grill. Ayan, sinusubukan ko to ngayon. Ilalagay lang natin yung mga barbecue na natuhog na natin. Pagkakasyahin lang natin. Siguro kaya dito 8 sabay-sabay. So, tag-4 sa bawat side. Ayan. So, gagawin ko din tong ganito sa kabila. Maglalagay din ako ng 4 na perasong barbecue dito sa kabila ng ating ihawan. At pagkatapos ang ginagawa ko dito ay iniihaw ko lang yung isang side ng 2 hanggang 2.5 minuto. At i-baste muna natin yung ibabaw nito bago natin baliktarin. Yan natin yung basting sauce natin. Siguraduhin natin na nalagyan na natin yung ibabaw nitong barbecue. At ibaliktad na natin to. Pagkatapos, uulitin natin uli yung same step. Iihawin natin ng 2 hanggang 2.5 minutes. Pagkatapos, ibabaliktad natin uli at lalagyan natin uli ng basting sauce yung ibabaw. At gagawin natin itong step na to hanggang sa tuluyan ng maluto yung barbecue. Medyo matrabaho yung pag-ikot-ikot pero maluluto to ng maganda. Hindi masusunog yung isang side. And at the same time, mas magiging malasa pa to. Dahil bawat baliktad, meron tayong basting sauce na nilalagay. Halos ready na tong ating Filipino style na pork barbecue. Ngayon ay kukunin lang natin ito at ilalagay lang natin sa isang serving plate. Pagkatapos, serve na natin. Ito na ang ating Pinoy Pork Barbecue. Tikman na natin. Naihaw na natin ito at sigurado ako malasang-malasa na. Alam niyo, yung sekreto kasi dito, nasa marinade lang. At saka syempre, dapat inaalagaan natin yung paglagay ng basting sauce. Ibig sabihin, habang iniihaw natin, dapat naglalagay tayo ng basting sauce bawat ikot para mas maging malasa ito. Ngayon, titikman ko na. Meron ako ditong suka na pinakurat at nilagyan ko pa ng extra na sili para talagang anghang na maanghang. Tikman na natin itong ating barbecue. Sasawsaw ko lang sa suka yung dulo. Mahilig din ba kayo sa ganitong style na barbecue? Ito yung karaniwang mabibili natin sa mga kanto, sa mga ihawan, di ba? You know, ang sarap, malasa. At ang lambot pa ng pork. Sakto to. Pwedeng papakin, pwedeng iulam sa kanin. Basta nasa sa inyo kung paano nyo kakainin. Ang importante, napakalasa at masarap nitong ating ginawa. Grabe. Panalong-panalo tong recipe natin. Bigla ko tuloy naalala yung mga isaw. Di ba karaniwan kapag bumibili tayo nito sa mga kanto sa Pilipinas, may kasama tong
binibenta na isaw ng baboy, isaw ng manok, yung mga Betamax, yung mga Adidas, yun, namimiss ko sa Pilipinas. Kaya sa pamamagitan nitong pork barbecue na to, ayun, no, kahit sa munting paraan na to, no, naaalala ko yung mga dishes na yun. Siguro next time yun naman yung gagawin natin para talagang kumpleto yung ating mga inihaw dito na dishes. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo tong ating recipe, huwag nyo kakalimutan i-like itong ating video, ha? At sa inyo naman na hindi pa nagsasubscribe, malamang bago pa lang kayo dito sa Panlasang Pinoy o nakalimutan na mag-subscribe, makikita niyo yung subscribe button na nasa ilalim ng video ninyo ngayon. Pakiclick lang yan at pagkatapos ay allow nyo lang yung notification. Nang sa ganun ay ma-inform kagad kayo o ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.